Samantala, LTO Region 1 pinaigting ang pagpapatupad ng batas trapiko para sa Undas 2025. Sa detalye, pakinggan natin si Idol Aaron Navelgas. 104.7 IFM. Report! Ang Land Transportation Office Region 1 ang pagpapatupad ng mga batas trapiko bilang paghahanda sa pagdagsa ng mga biyahero ngayong Undas. Kasama sa mga hakbang ng ahensya ang mas mahigpit na inspeksyon sa mga terminal at lansangan, pagpapatupad ng no registration, no travel policy at operasyon laban sa mga kolorum na sasakyan. Magkakaroon din ng mas maraming enforcers sa mga pangunahing kalsada at transport hubs upang matiyak ang maayos na daloy ng trapiko at tulungan ng mga motorista. Ayon sa LTO Region 1, layunin ng mga hakbang na ito na maiwasan ang aksidente at mapanatili ang kaligtasan ng publiko sa biyahe. Hinimok din ng ahensya ang mga motorista na sumunod sa batas trapiko at tiyaking maayos ang kondisyon ng kanilang mga sasakyan bago bumiyahe. Kasama mo sa IFM News Dugupan, Idol Aaron Navelgas sa TAC IFM. IFM News. IFM News. IFM News.